So, hi guys! Welcome back to my channel. So, for today's video, may gusto akong i-share sa inyo guys. Kasi, last Monday, I received a gift from Urbanity Boutique. And it's so unexpected kasi baguhan lang tayo sa YouTube. Pero, meron nang nagbibigay ng libreng product. So, ngayon, nakapag-decide ako na i-review ito para i-share ko na din sa inyo yung thoughts ko and ano nga ba yung quality ng product na ito. So, eto siya. It's from Everbilena. Favorite kong Everbilena, guys. From their palettes to powder, foundation, and their lipstick, of course. Actually, favorite ko yung crease line nila. Crease collection, kasi sobrang ganda ng shades ng lipstick and especially the eyebrow duo nila. Very perfect yun, pang everyday makeup. So, eto siya. Meron siyang brochure ng product na i-review ko. It's new sa Everbilena, yung ARA makeup line. So, unang nilabas nila is yung ARA Colors Matte Lipstick. Ito yung unang nilabas ng ARA collection, yung matte lipsticks nila. So, sa akin naman, ito siya, yung ARA Colors Lip and Cheek Tint. Ayan, yung i-review ko today. And it's 175 pesos. Only. So, there are 5 shades. And the names are based on countries. Yan. Meron siyang Charlotte, Austin, New York, Virginia, and Auckland. So, yun yung mga pangalan ng lip tint ng ARA collections. So, without further ado, simulan na natin ang swatches ng bagong Everbilena Lip and Cheek Tint Collection. Magsimula tayo sa packaging niya, guys. Ito yung packaging niya. Very classy. Ayaw mag-focus eh. Very classy nung packaging niya. It's on the box. Ayan yung likod niya. Meron siyang claims here, the ingredients, and the manufacturing. So, yan siya. Very classy talaga. Mukhang mamahalin. Actually, it's my first time to see a lip tint na naka-box. Kasi usually, naka-sealed lang siya ng plastic. So, eto, very yayamanin guys, di ba? So, meron siyang claim sa likod. Sabi dito, everything you need in a tint is here. Wow, di ba? Lakas nung kanya. Very powerful yung claim ng ARA Lip and Cheek Tint. So, it says here, this tint is non-drying, lightweight, and multitasking. ARA Lip and Cheek Tint gives your lips that just didn't pout, or you can build it to achieve bold lips and even create K-Beauty Gradient Lips. Wow! Its water gel formula goes a long way. Just apply a small amount on your cheeks for that sun-kissed blush. So, just a typical lip tint, pwede na din natin siyang gamitin as blush on. So, buksan na natin, guys. And let's see. Very sealed siya. Ganda. Mahirap lang buksan. So, unahin natin itong New York. Ayaw mag-focus. Yan. New York. Ha? Diba? Siguro, may color siya eh. May color siya. Siguro, ito yung actual na shade nung actual kulay nung mga products. Yan. May different. Kung ano yung packaging niya, yun yung shade niya. Yan. Buksan natin. Ayan siya. Wow, ang laki. Ayan siya, guys. Ang classy ng lalagyan. Gold yung kanyang takip. And deep print. Diba ang classy, guys? So, wala naman siyang anything na nakasulat dito. Just the shade. The ARA. And, yun nga, sa box na siya nakalagay. Sabi dito, it's 4.5 ml. So, mas malaki ito sa Vice, I think. Kasi yung Vice is 3.5 ml lang. Sulit na to, guys. It's 4.5 ml. Sulit na yun. So, tignan natin yung applicator. Oh! May applicator siya. One thing I like about lip tint is, ano, yung may applicator. Kasi, kapag roller siya, ang hirap niyang magkulay. Tapos kapag yung nasa tube naman na dipindot, basta yung nasa tube, no. So maganda ito, yung may applicator kasi mas nababalance and nakokontrol natin yung product na nagagamit natin sa ating lips or sa ating cheeks. So here it is. Yan yung applicator niya. Unahin natin yung shade New York. New York. Yan. Swatch muna natin siya sa ating kamay. O, diba? Grabe. Ang ano, ganda ng kulay. Ngayon naman. So, ito yung shade New York. Diba? Ang ganda. Ang pigmented niya. So, try naman natin siya sa ating lips. So, I'll be doing two-way. The gradient lip and yung bold lips. So, let's see. For the first shade, the New York. Gradient lip muna, guys. By the way, it's my natural lip color. Char. So, let's start. Ang pigmented niya. Tapang. So, ganyan siya pag sa gradient. Grabe guys, ang tapang ng kulay. Yan yung shade New York. New York. For the gradient lip effect. Try naman natin siya sa full coverage. Feeling ko, ang bold masyado nitong kulay na to. See that? Oh my god. Huh? Oh, diba? Guys. Can you see that? Ang strong. Ang bango niya. Ang bango niya, guys. So, it's the shade New York. Bloody red-like siya. Near to maroon na siya. Okay. Ang ganda, guys. New York. So, move on tayo sa next shade. Ito, matapang siya, pang malakasan, guys. And, tanggalin natin. Subukan natin siyang kanang kamay. So, yan siya. Naalis naman siya. Mahirap siyang tanggalin with tissue. Hala. Ang hirap niyang tanggalin. Hindi siya matanggal. Patungan na lang natin siya ng foundation kasi hindi siya natatanggal. Mahirap siyang matanggal. Para mabigyan natin ng justice yung next shade. Hala, wala din. Oh! Ayan. Kailangan natin maglagay ng foundation or ng cream to hide the previous shade na ginamit natin dahil kapag pinatungan natin, hindi na magbibigyan ng justice yung next shade na gagamitin ko. So, there. For the next shade, let's try the Virginia. So, sorry. Messy na yung aking daliri. Expect na yan pag nagli-lip and cheek tint tayo. Oh. Red din siya. Yan. Pero mas light siya, I think. Ang ganda. So, try natin with the gradient effect. Konti lang. Ang cool niya sa lips. Totoo ba to? So there. The gradient effect. So ito siya sa gradient effect. Try naman natin siya in full cover. So ito siya. Ay, by the way, nakalimutan ko siyang ilagay dito para mapag ano natin yung difference. Ito siya. There. Mas light yung red niya. Yung talagang red siya. Ganda. So, here's the Virginia. Move on tayo sa next shade. Let's go to Auckland. Pasensya na, medyo messy na tayo. Auckland. So, eto siya. Bakit parang pare-pareho ng shade? Auckland. Diba? Parang pare-pareho lang siya. So, tanggalin natin yung kwan. Ang hirap niyang alisin. Let's see on our lips. Unahin natin yung gradient effect. Parang pareho lang siya sa Virginia. So, it's the gradient lip effect from the Auckland. And try naman natin sa bold. So it's the Auckland. So, ito yung Auckland. So, move on tayo sa Charlotte. There. Same lang din siya. Very red din. Diba? So, we can say na yung ARA Collection Lip and Cheek Tint is on the red shades. Diba? Ito, mas lighter lang siya. Yun. Very near lang yung shadings. So, let's try na gradient lip. So, here's the gradient effect. And let's try the bold. Let's try to cover it all. Ayun, very light lang siya, pero pumapatok pa rin yung kanyang pigmentation. Lumalaban. So, here's the shadow. We're down to the last shade, which is the Austria. Very pink na siya, guys. So, ito na yung lightest. Nagsimula tayo sa pinaka-dark, down to the lightest one. Lightest? Hindi naman. Here's the Auckland. Ay, hindi pala siya lightest. Yung sa cover niya kasi siya yung lightest eh. So, let's try. Gradient effect first. Diba, kahit konti lang yung ina-apply mo, nagkakalat na siya. which is very good. Dahil nakakatipid ka dito, sulit na sulit yung 175 mo. So let's try to cover it all. Tsaka guys, ang bango niya. Para siyang candy. And ang sarap niya. So, here's the last shade. So, here's the 5 shades ng ARA Collection Lip and Cheek Tint. Yan po. And I'm currently using the Austin. So, pipili tayo dito yung gagamitin natin sa ating cheeks. And I prefer using the New York para kunwari sun-kissed. Try natin. Let's just... there. And spread it using our finger. Wow! Ang ganda! Ay! Napadami yung nalagay ko. Nalagay na lang natin sa ating nose bridge. Ganda. Tapos, madali siyang i-blend. O, diba? May pa-sunkissed effect na tayo. I-blend lang siya using our finger. And, galing. Konti lang yung nilagay ko, pero yan siya. Ang pigmented. Good thing is, hindi pa ako nakapag-powder. Kaya, pwede pa natin siyang i-cover up later. So, yan siya. I'm using the New York shade on my Drunk Blush effect. So that's it for my ARA Collection Lip and Cheek Tint review. So final thoughts ko po sa ARA Mina Lip and Cheek Collection. First of all, very classy niya nung kanyang box and sa kanyang lalagyan itself. Super ganda po. And para sa isang celebrity brand or celebrity line, mura na yung 175 pesos. And sulit na sulit siya guys dahil 4.5 ml siya. At saka, konti lang na lagay. Nag-spread na siya all over your lips and your cheeks also. Kaya sulit na siya guys. Long-lasting din siya. Kaya hindi ka reapply ng reapply. Yun yung maganda. Thank you Everbilena dahil hindi mo ako binigo. Ang ganda ng shades. Ang ganda ng pigmentation. Feeling ko tipid na ito. So kung naghahanap kayo ng pangmalakasan na lip tint, eto guys, ang para sa inyo. Honest po ako dito dahil nakita nyo naman yung pigmentation niya. This product is worth your money. Swear. As you can see, until now, nandyan pa rin yung product sa aking lips. And very pigmented, and you can see pang malakasan siya. Mapag-gradient lip or mapabold pa man yan. So, highly recommended ang ARA Mina Lip and Cheek Tint Collection. So yun nga guys, available yung ARA Mina Collection sa may Urbanity Boutique located at Aquino Square City of San Fernando, doon sa may tabi ng Happy Tummy, 2nd floor. Doon po yung shop na legit yung mga products. Meron silang BLK, Vice Cosmetics, Everbilena, Caroline, and many many more na super affordable and lagi silang nagsisale guys, kaya habol na kayo sa sa sale nila. At meron silang mga raffle ngayon, I guess. Kaya, don't miss it guys. Visit na kayo. And shout out nga pala kay Ate Marge, kay Fuma, Mariela, yung iba, hindi ko na maalala kung sino yung mga yun. Next time na lang. So, yun nga guys, kung nagustuhan nyo ang video na ito at nakatulong sa inyo, please don't forget to give it a thumbs up and subscribe na din kayo sa channel ko. And sana i-share nyo din sa mga kaibigan nyo. And yun nga, salamat and till the next video. Bye!